What? Nag-ubing tapay gaya man, Andres. Supay kung ano katursina pa lang. Mga bata pa pala kayo, pero si Baak, pang matanda na yung mukha niyo. Bak, udah di bras mau? Apay, ano yung mga bras? Pang toothbrush ko Baak. Pang pintur ko. Bras ko naman ngamin apay, pag pinturam. Jay, kambusan to Baak. Anjak pa kami yung nakapintura. Iya, ada aja balay. Gamitin tatan niya. Bigat pa Baak. Ewan gayam. Dati pinturam. Ada Andres, ngimjak pa'y naluktan. Gamitin nga pag pintura di kwarto. Kano ka kartog pintura di kwartong Baak? Awan pa iti budget ko nga pang pasahod, Andres. Kubuludok pa lang ito pintura Baak. Sukat at tulangan na. Pati pintura, buludin. Punay kami ting. Kung naman kami madimpay gamitan. Baka mabangla sa pinturang Baak. O, kisti sa bang pintura, mabanglay. Ayun na, madikit din. Kululutun na mula Jay. Kaya, kunaklag no awanti, inspirasyon na aja pintura. Inspirasyon. Expiration ko na Ansag. Dadasyon na, sumalang ay suwaday. Hi mga kuya kong pogi. Sana all. Anong ginagawa niyo dito mga kuya? Wala Mercedes. Nag-uusap lang kami ni Baak. Ano naman mga pinag-uusapan niyo mga kuya kong pogi? Tungkol sa bras at saka sa pintura, Mercedes. Bakit? Anong meron sa brush at pintura mga kuya? Yung brush, gagamitin ni Baak pang sipilyo. Yung pintura naman, gagamitin ni Andres pang pintura sa mukha niya. Gusto sa ba, may babay naksan. Tapos si Kamatay. Joker talaga kayo mga kuya. Buti hindi kayo nag-aaway. Ay, hindi. Di ba, Andres? Ko. Oo, Mercedes, di kami nag-aaway. Love na love ko to eh. Sana all. Matanong ko lang mga kuya, ilang taon na pala kayo? Ako, Mercedes, 16 pa lang ako. Ako Mercedes, 15 pa lang ako. Running 16 this coming soon. Running 16 this coming soon. Kapay movie, mangibabayin ka nga talaga. Ka na ba tawag mo, G ko Kasi dagkag 69. I'm going to 16. I'm going to 60. Mali yung sinasabi niya, Mercedes. Di ba? Oo kuya, mali. Kitam, mali yung bagam. Punpun ang mali yung bagam kasi kamot yung mali. Takki. Isa ka din kuya, mali ka din. Huwag na kayong magtalo mga kuya kong pogi. Parehas lang naman kayong mali. O di isa tayo. Mas matanda pa pala ako sa inyo mga kuya. Ba't ilang taong ka na, Mercedes? 18 na ako mga kuya. What? Nag-ubing tapay gaya man, Andres. Supay kung ano katursina pa lang. Mga bata pa pala kayo, pero si Baak, pang matanda na yung mukha niyo. Andres, tigilan na. Lukote ka ito, dilan natin ang babae. Bayaan mo Baak, mading mapatpatulan na yun. Ang babae, minamahal, hindi sinasaktan. Si Andres naman, parang matandang may sakit na hindi nagagaling. Baak, pigilan na. Pag-utag ang mami ang kurimat-mat na ra. Tisa ba, kasi katin nang ibagat at tayo nga mading patpatulan eh. Mading amin eh. Nasakit eh. Mercedes, baka may pupuntahan ka. Pwede ka nang umalis. Wala naman akong pupuntahan. Baka kayo may pupuntahan. Pwede ka nang umalis. May pinag-uusapan pa kami ni Baak eh. Di ba Baak? Oo, tama si Andres. Alam ko naman na matagal lang may tama si Andres. Kisti sa bam. Sino ba tigay yung mau? Di ba Shaq? Makakatawa ka mo, tubol. Alam ko naman yun, Kuya Andres. Matagal ko nang naamoy si Baak. Amoy uu. Amoy amoy ubeng. Kantuata ba talaga, Andres? Kuwain, what our friends are to ko naman. Basta amoy Pero katawa-kawa ka. Kaya karot mapigilan eh, anong babaling ka.
Diyak mapigilan. Kisa ba, madikagtal na ta, matibab ko at ang iwat mo. Huwag na kayo magtalo. Parehas naman kayong may mga tama eh. Sige, dyan na kayo. Kisa ba na Andres? Tala nangyari kanya kadi ah. Okay, sige lang bak. Pati siya, Mike. Pikas jay. Katatala mo din nakapurma. Sikaman nga main. Ampay nga siya, kasi ka tinagupin na di brush kang pintura. Nay, basol ko pa itata. Lumadim ko man nabanggit nga bumulbulod ka. Di ba di ko man naibakan niya na. Kabasol ko pa nga ron nga napansunat tayo. Alangan nga siya, apay, nebak nga mapansuna dito. Baday, Oo, madi magayam, sumadi ka nga agpapabasol. Nadali ko din kayo. Kala nila maloloko nila ako. Eh matagal ko nang naaamoy na matanda na kayo. Nice. Madimit lang nga dyan, Dries. Binagaan na kami nga dati tama mo. kuha si ka Mike. Binagan na ka nga tubol. Ano balak mo to, Dries? Paguri ka bit bak, tagpanunutakbay lang. Dries, amukon, no, kasanutan makabalis hindi nga babae. Ano tinapanunok mo bak? Surbol, mapanadi ko da dimsay. Oh, ano tatabak? Martista to, Dries. Ay, okay siya sabam. Surbol, mapanadi ka da dimsay. Yeah, boy. Kana ko manog kita da. Kita da lang Mike. Kahit mo makabalis kini Mercedes, win numaday. Kahit ko bak, si kaman ti may babaen. Surutin na, dati papananta. Papanan tabak. Ukis ti sabam nga talaga. Diyan kwada dimsi ah. Apay, ano ko ang dadjay? Ukis sabam nga talaga. Maminsan pa, si Papwing kan. Tanan Dries, dapat maunahan ta ni Mercedes nga pandibalay da dimsay. Ibagampay ngamin kanyak ano niya ti mapampanunot mo. Basta, sumurot ka. Makita mo tulad no, nati aramide. Siguro, ngam, sigurado na makasulit ta. Ay na, wing ka day. Yeah, boy. Takam. Oh no. Pertahaman tadi. Bak, arjay na naunan na tayo. Ay na, sakti bahala.